Kung ayaw mag-start ng kotse mo, mag-focus ka muna sa battery. Baka nalobat lang yung iyong battery. Like meron kang naiwanang ilaw na hindi mo na ipatay. Or naiwanan mo yung pinto mo na medyo nakabukas pa. Kaya hindi totally nag-off yung ilaw dun sa loob ng kotse mo. So yun yung possible reason kung bakit nalobat. Ang pinakamaganda mong gawin dyan, maghanap ka ng magja-jump start. Or kung wala naman, dalhin mo yung battery mo sa may pinakamalapit na charging station. Then, yun, try mo na. Kasi, isa sa mga indication na lobat na ang ating sasakyan o lobat na yung ating battery is pag bumusina tayo, mabilis siyang mapapaos. Sabihin natin, 2 segundo, paos na yung busina. Or halimbawa, pag ini-start mo siya, iilaw naman yung instrument panel pero pag kiniklik mo na, pumipitik-pitik. So yun, isa sa mga indication yun na battery lang naman yung problema, kailangan lang i-charge or worse, kailangan ng palitan lalo na kung yung battery natin is more than 2 to 3 years old na. So may possibility na palitan na rin yung battery.